Nagbabago na rin yung Pasko eh. Kasi ayaw mo na magluto, punta ka sa buffet, di ba? Ang dami ng mga makakainan. Hindi gaya dati, talaga magluluto yung nanay mo. You just don't want it to die. Parang ayaw mo lang mawala yung dish. Even sa mga restaurants ngayon, they don't serve it the traditional way. Nakatatanda na lang. Sila na lang may alam ng patko at paggawa ng patko. Sayang kasi, baka mawala na siya. Sabi ko nga ang pagkain, hindi lang siya pagkain, memory siya. Kaya kapag nagkapagkasanak mo ng Ligang Pasko, yun pa rin maalala nila. Every Christmas, you expect the same comforts: puto bongbong after simbang gabi, bibingka by the church gate, lechon at Noche Buena. We are of the opinion that dishes shouldn't just be made during celebrations, but should survive all year long. Moreover, beyond the dishes everyone knows, some holiday food quietly disappears. In Pampanga, Christmas once meant ligang pasku, chicken galantina, and paktu. These were dishes cooked once a year. They demanded long hours in the kitchen and were meant for full tables late into the night. Today, they're often replaced by faster, easier options. When that happens, the traditions tied to them slowly fade. This Christmas, we are bringing these dishes back. We are sharing their stories and their recipes so that they do not disappear from the table. Maybe you start making them at home, maybe they become part of the larger menu of national Filipino cuisine. This is a reminder that culture needs to be practiced. Ligang Pasku is nilaga but made festive. It has 3 different meats: carabao or beef shank, pork pata, and native chicken mixed with nilaga essentials such as peppercorns, potatoes, leeks, red onions, and patis. Slow simmered for hours until everything turns rich, tender, and deeply comforting. Ako si Katrina Montserrat S. Roque. Ang tawag sa akin Katrina o Iba Monet. Ako'y kusinera, cultural worker din ako, tapos nag-heritage cooking ako. Magluluto tayo ng Ligang Pasko. Ano lang siya, nilaga siya na merong kalabaw o kung hindi ako makain ng kalabaw, baka. Tapos meron siyang native na manok at saka meron siyang baboy. Ordinary nilaga lang naman siya eh. Kaya lang, special siya kaya tinawag siyang Ligang Pasko. Kasi pag Pasko, iluluto siya sama-sama lahat ng proteins na yon. Nung minsan may natikman ako, ang tawag nila beef chowder. Kasi very rich yung soup. Tapos malinamnam talaga siya. Lasang-lasa mo yung nag-render na talaga yung lahat ng lasa ng beef. So sabi ko malapit sa Ligang Pasko. Pero mas masarap ang ang Ligang Pasko kasi meron pang chicken, meron pang pork. Siguro dahil dahil di ba pag Pasko, parang dapat masagana, festive, ganun. Kaya hinahalo na lahat ng masarap sa isang dish. Kaya kapag Pasko, nilalagay lahat yon, Ligang Pasko. Isasalang mo siya ng umaga, bili mo sa palengke. Kakainin niyo ng family by dinner time, tapos by Noche Buena, tapos by morning na meron kang bisita. Iniinit-init lang siya, kaya siya marami kasi ino-offer siya sa mga bisita. Pag sa bahay, kakainin yan with kanin. Tapos kinabukasan, i-offer yan with pan, o yung tasty bread. Or with kalamay or with suman, pinapakita mo na prosperous ka, tapos ino-offer mo sa pamilya mo, yung generosity mo napapakita mo sa Ligang Pasko, tapos festive siya kasi ang dami niyang proteins, yun. Sabi namin sa mama, kasi siyempre, Noche Buena, ano handa natin? Sabi niya, siyempre, automatic yon. Lagi may Ligang Pasko. So sabi namin, that time,
parang nagsawa kami. Sabi ni Mama, sige, hindi muna tayo magligang Pasko. Nagano yata siya noon, nag-asado, ganon. Yung regular, tapos walang ligang Pasko. Tapos nung kakain na, naghahanap kami pa rin. Sinabi lang namin na nagsawa kami sa ligang Pasko, pero nung kakain na talaga, naghahanap na kami. So the following morning, nung mamano sa mga lolo, yun ang hinahanap namin kung saan kami makakain ng ligang Pasko. Kasi hindi kumpleto ang Pasko kapag hindi ka kumain ng ligang Pasko nung bata kami. Kung ang level ng ordinaryong nilaga, siguro 7, yung ligang Pasko 10. Kasi meron pa siyang isasarap. Kasi iisipin mo naman, ilang oras mong papakuluin. Mula umaga hanggang ilang araw pa, 2 araw, 3 araw. Hindi yun inaalis ng biyenan ko sa kusina, hindi niya fini-freezer o nire-ref. Ang gagawin ng biyenan ko, papakuluin sa uling o kaya sa kahoy kasi matagal nga, maubos ang gas mo. Tapos, itatabi lang. Kapag lumamig uli, papainit na naman. Painit para hindi masira. So, maglalast siya ng mga 2 to 3 days. Yun. Tapos, on the 3rd day or 4th day, dahil nagsawa ka na sa ligang Pasko, dahil kain ka ng kain, ang gagawin mo ng sopas ngayon yun. Uuwi na siyang sopas para hindi masayang kasi nagkalasog-lasog na yung laman. Ay, oo. Sa baryo, alam pa rin nila. Tapos yun nga, yung ibang lugar sa Pampanga, niluluto pa rin nila. Siguro hindi, sa ibang mga lugar na, sa mga syudad siguro, bihira na lang nilang iluto yon. Pero marami pa rin ang nagluluto ng ligang Pasko. Nagbabago na rin yung Pasko eh. Kasi punta ka ng Clark, ayaw mo na magluto, punta ka sa buffet, di ba? Ang dami ng mga makakainan. Hindi gaya dati, talaga magluluto yung nanay mo. Sabi ko nga ang pagkain, hindi lang siya pagkain, memory siya. Kaya kapag nagkapagkasanak mo ng ligang Pasko, kapag ginagawa mo pa rin yun, naalala ka pa rin nila, in the future, di ba, ay, nagluluting nanay ko ng ganito. Yung pa rin maalala nila. Chicken galantina is not your typical Noche Buena centerpiece. It's a carefully deboned whole chicken seasoned with soy sauce, calamansi, and butter, then stuffed with ground pork, chorizo, Chinese ham, or to add more flavor, some pickled relish, raisins, minced white onions, boiled eggs, and seasonings, all cooked in an oven for 2.5 to 3 hours. My name is Cynthia Desierto. I am the owner of Rosemary and Thyme Catering Services. And my specialty basically, umiikot siya dun sa, I can cook Kapampangan, but nag-opt ako na hindi masyadong mag-dwell into that, so it's more of gourmet. It's chicken galantina. That's a traditional dish. Normally, siniserve lamang namin yon pag may mga special occasions. And it's a dish na, sabihin ko sa inyo, medyo mahirap siyang gawin because the deboning process itself takes a lot of time. Okay. The pelvic is gone. Siyempre, hindi naman ako expert mag-debone, no? Meron talagang chefs na grabe, 1 minute lang. See, I was able to get the neck out. Traditionally, kasi ino-oven talaga siya. But others, meron na silang ginagawang shortcut, but that's the traditional way. You cook it in the oven for 1.5 to 2 hours. You have to choose a good whole chicken, and then you have to debone it. After deboning, you marinate it with soy sauce and calamansi. And then you set that aside for 30 minutes.
while it's marinating, you prepare now the stuffing. Normally, I use ground pork, and there's chorizo, there's pickled relish also, and a little bit of raisins. Onion, garlic, salt and pepper, some seasoning, and I put also ham. So, meron iba't ibang version, but I prefer the traditional way of preparing it. Are you familiar with pork embutido? So, it's like that na meron lang siyang taste of course, yung chicken. Kasi nga, rellenong manok ang tawag dyan, yung chicken galantina. So, yun yung taste mo. And since i-oven natin siya, parang roasted na embutido na it's a different taste. It's a burst of flavor talaga. Because we have a brick oven, ginagawa ko siya doon. But for others naman, pwede din naman yung normal oven. Because you cannot buy it. Kung hindi ka gaya ngayon na gusto mo kumain ng hamburger, for example, or pizza, di ba? Bibili ka lang. But this one, hindi talaga. Gagawin mo talaga siya. And it's really an effort to make it. Kasi sabi ko nga, it's a long, tedious process in the preparation of the chicken galantina. You just don't want it to die. Parang ayaw mo lang mawala yung dish. Kasi nga, even sa mga restaurants ngayon, they don't serve it the traditional way. Meron nga iba, ngayon nakikita ko, sinasabi nila chicken galantina, but it's not really the whole rellenong manok. Iniba na nila yung process. Lahat naman tayong Filipinos, we celebrate Christmas naman talaga, di ba? And it's a special occasion for all of us. In fact, we have the longest Christmas ever, di ba? We celebrate it like, ang tagal talaga. So, sa Pampanga lang, of course, yung gathering of family, yung nandun kayong lahat, then you celebrate, everybody's there catching up. So, I think that's the more important. The spirit of Christmas, yun. Because it's a tradition, you want to keep it like, sinaserve mo na lang siya palagi. Kasi para rin yung mga anak mo, familiar sila dun sa taste. And then, when the time comes, it's their time to celebrate Christmas on their own, they would somehow have that feeling na nostalgic. Oh, we had this when we were little. Mga ganun. Like me, ganun din. I think it's really the time, the lack of time for most people. Yun yung nakikita ko. But of course, if you still have the passion to do it, kaya naman. Kasi yung recipe na yan, I can say, sa mga Kapampangan households, they still know that. It's just that, kaya nilang gawin pa rin yan if they want to. Normally, tatakpan mo siya pag we're used to the taste of hamon, di ba? But with chicken galantina, it's different. Kahit nga ikaw ngayon gusto mong bumili, wala kang mabibilhan. Because you really have to make it for you to taste it. It's festive. Pag natitikman mo siya, makikita mo pa lang siya, parang wow, parang napaka-special naman ng araw na to. We have this chicken galantina. Parang ganun siya. Bringing together the family in a very special occasion. So that's the heart of every Filipino, di ba?
Paktu is Pampanga's answer to a crepe, but made special by adding the elusive dayap to the batter. It is cooked until the texture is thin and crispy on a flat pan and served with sweet grated coconut. Patko. Ano ba? Patko. Kapampangan patko. Ano po yung patko? Kapampangan delicacy siya. Kakanin, ganon. Usually served during Christmas or pwede din sa Lent, ganon, sa merienda. Ito, dapat may mixture ka ng rice flour, eggs, sugar, water, at saka dayak. Usually served with grated coconut. Lasa siyang puto bongbong and bibingka. Kaso naka-roll lang siya. And crispy. Dito sa Guagua, ang alam ko, 3 na lang. 3 lang yung alam ko nagtitinda. Pero dati po, Dati, wala nagaano. Di na nga alam. Di na nga masyadong alam. Katunog, di ba? Sounds like Pasko, Patko. Oo, pawala na. Di na nila alam. Halos ng mga customers ko tinatanong sa akin kung ano daw yung patko. Ayun. Dinidescribe ko sa kanila. Isang Kapampangan delicacy, sabi ko ba. Sabi nga naming mga Kapampangan, pag malapit na yung Pasko, meron ng patko, ganon. In Kapampangan, malapit na yung Pasko, atin ng patko. Yun sa Kapampangan. Hindi na nila alam. Mostly sa na lang, yung mga nakatatanda na lang. Sila na lang may alam ng patko at paggawa ng patko. Sayang kasi, baka mawala na siya. Baka tuloy na siyang mawala. At saka para may variation, may puto bongbong, may bibingka at may patko. Diba? Bongga, perfect sila. Gusto kong ma-preserve yung authenticity niya, yung originality niya. Na para ganito pala yung patko, para malaman nila yung original na patko. Pero ako nagsiserve din ako ng may flavor, itlog na maalat at cheese sa loob. Parang nostalgic kasi pag may mga native delicacies, hindi lang puro imported na pagkain. Mas maganda talaga yung may Filipino food, Filipino theme. Mas ma-feel mo talaga yung spirit of Christmas sa Philippines pag may gano'n. Holiday dishes do more than feed you. They carry memory. When you keep cooking them, you keep the stories, the people, and the Christmases that shaped them alive. This season, try one of these recipes, put it on the table, let the memory live on. Remember, traditions were all started by someone, so why not start your own?